Hello mga siyang! Nas Carmelite diri sa bukid. Kay manguha mi og na kami sa bukid. Manguha mig kuan. Puso ba sa saging? Banana blossom. Diba? Banana blossom kunin natin at gawin natin gulay bukas. Bukas pa or sunod na bukas. Basta nakaw muna tayo ng mga utan. Ngawat na ngawat. Ito nakuha dyan ah. Nakamao po ka nagsanga duha day no nga ma. Kamao po kag himo sa kahoy nga duha ka sanga ba? Abot. Pero maapil ang saging day sa banta.